lamang tiran. Kablad mo tara din ano. Kanto ito galat ito karya di karoba. Muli dati nga luto. Stoy. Tapos, di dalam. Maswade. Tapos patis. Tansya-tansya lang ata na ako. Linlansyanan. Bahalat ko eh. Bahalat ikat na nagmamanukan. Iwan mo baski na lang. Ang bagbayada mo. Tapos paminta. Magmagaman. Ano? Sa kikiwarmanan. Gorgeous ka diyan. Nabanglo. Kapsa nabanglo. Ang natin ka ng kong nabanglo. Iwan ka kayo. Ano? Baka maksa iyo. Baka maksa ka kung yung kangwarsing. Ulos. Ito yung sikreto na. Ang antirekado mo, palaranam. Ang kulagbakan nga antirekado. Ano, mapasay kayo. Pinaregado ko pa. Hindi po pwede hybrid na ito eh. Pabso naman. Malutas na yung pabso. O, kiwaran mo na eh. Kiwaran. Tingnan mo kiwaran baka. Kiwaran na karuban. Malutas. Kiwaran pang malaman. Tilaban na. Kan PPTCV na ano. Ang lalaban yan. Hindi masaya. Kiwaran ka, kiwaran. Kamatis natin ako. Ano? Kasla ko atin. Kasla si bawal mo. Nadakamatis na. Kasla abal-abal natin. Bahal natin. Tiraman na ito yun. Yan. Bahala na bukas natin. Bahala na bukas natin. Taraman natin. Taraman naman. Sabi ka. Pagpalaran di tao ito yan. Kasang bansa tao na ako. Kurang sa'yo ka na, patis na. Magkipasit ano ka. Tumam na pero, kabel kay bukol na eh. Kin. Daday. Dati di kabel ko, hanya mo atong regado ka to. Sino man ti makaputo dati ng regado, kasi sikat ikalay ka na, ito yung lobo nga. Taran. Najay.
nanti puro sunda itu mula ternyata parya nggak tertarik apa apa mula kita kalau balaroy. Sa dinami-dami aking recipe. Kabalo mo ito, bulong ko nga, bulong ako na kasi ako. Nagwita nga dumaksul mo bot, kasi siya kayo na ata. No, hindi kayo mo dumaksul din. Titik mo kayo na. Tumago di silakan belakang kalau bukan tayo na ako ti ay ito aruban si tibiyag na nga manalo. Itaas ang presyo ng ampalaya. Itaas ang presyo ng ampalaya. Itaas. Itaas. Itaas ang presyo. Itaas ang presyo. Pikiusap po ako sa gobyerno natin na itaas ang presyo ng ampalaya. Kabal na kabal sabong na pati ko. Sidang sabong ti Paria. Kasi yung teman sabong ti Paria kasi dalo. Ta. Sabong ti Paria si daon teman, kitang teman no nya ti pagbalbal na na ata. Just tanwad na sabong. Isa, dua, talo, pat, napariya, tigado na. Tapos ugot, kinsabong. Kiwaran tayo kaya ito, yakin na natin. Uy, man. Ibang lungo nyo. Lagdati, baga naman natin. Kain nyo nga ito naman, bagbagayo nga niya. Bagbagayo ang luka mo niyo. Bagbagayo nga di tama. Kabagyan, kakaili yan. Si Don, isang kabaranggayan natin. Buragantay lang sa Kadulay Pariana. Dapat pag duluto kayo, dapat malinis. Yan ang sikreto ng mga gwapo. Let's check. Gasan natin ang ampalaya. Anong sigaw natin? Taas ang presyo ng ampalaya. Ampalaya.
Yan na mo muna pati pareho, may kahit po yan, may katumektosan. Gaya, Candy Boy. Magbagang mga pareho, inaapit ko nga na. Mga masidan niya. Candy Boy, Gambot Valdez. Ni Deb's Conception di Kadua di ba? Martes. May kayo, Brad. Ano na do pariyata no napai. Baka na inuutol ko ti gulay tanong pa. Lumumag. Ugot ti pariya. Buguan tayo, tayo pabsok yan na natin maluton. Dati sabong na eh. Sabong ko na, sabong na, tiraman naman. Oh.